mga kaibigan, dito tayo ngayon sa may Pangasinan. Dito lang to sa resort Kabalayan. Ito lang makikita sa may Magtaking. Malapit lang po ito mga kaibigan. First year anniversary po ng Drop Philippine at Pangasinan. Mga kasama ka. Tapos yung mga iba nandoon, mga kaibigan. Ayan mo. Layo ng mga iba mga kaibigan, ating mga kasama. Ayan, so ating mga kasama mga kaibigan. Team Pangasinan. Ito yung gwapo naming vice. Ito yung ating mga kasama mga kaibigan. Ito yung ano ito, mang parapol? Yun mga kaibigan, dito tayo ngayon sa Pangasinan. Atin tayo ng Bap Adventure, Big Bikers Riders Association Pangasinan. Ayun, may mga display sila dito mga kaibigan. Mayroon tayong Yamaha MT-10 Tenere 1200, Kawasaki ZX900. Sila Vice Mayor, folks, nagbigay ng 5,000 yan, mga sponsor natin. So, mamaya, pagsasalitain natin ang ating guest speaker, si Vice Mayor. So, chill muna tayo, kinig muna tayo ng music. After 10 minutes, start na tayo ng program. Thank you so much. Yung mga member natin na bisita natin from Tagalorte, sila Boss Henry, maganda pa sila sa Modesto. Kasi architect, pamintuan, nagbigay ng panggas din pang paraffin natin mamaya. Thank you so much po. And of course, special mention, architect Robert, pamintuan, isa sa sponsor natin ngayong araw, no? And sorry kasi si Mayor Ayoy ay nasa States sa ngayon, kaya gusto niya rin makasama. Kasi si Mayor at ako, rider din kami, kaya iisa rin siguro natin, hiling natin lahat dito na mag-ano, no? And on behalf of San Carlos City, people of San Carlos City would like to welcome everybody to our very humble city of San Carlos. Alam ko kung saan kayo nanggaling. Hindi lang San Carlos. Meron din yung tayo outside Pangasinan, no? Meron din ba tayo? No, yun. Welcome sa San Carlos City. And of course, special mention, the Amputile Big Bikers, ano? And local lang namin yan. Local club namin dito sa San Carlos City. Ano, na inimbitahan ko rin sila pero ilan na nandito na nag-join. Anyway, I'd like to greet everybody happy anniversary po sa Alfred. And to all the members, happy anniversary po sa ating lahat kasi member na rin ako ng... Magandang araw. Medyo bigla ako kinabahan. Tamang sabi.
Siyempre, mag-thank you muna ako kay Brother Tomsky. So, ito yung chance ko para magpasalamat sa very successful event at our first anniversary ng Big Bike Riders sa Pangasinan. And I'm very thankful na ako yung napili niyo as a club president. At lahat naman ng miyembro dito, wala ako nakakitang pasaway. Lahat mga bait naman. Kaya kasabi namin sa grupo ni Brother Tomsky, sa group na to, no umalis at ball. Kung may big bike ka, taga-Pangasinan ka, gusto mo ng brotherhood, camaraderie, gusto mo ng friends sa mga bait, come and join us and let's ride with Big Bike Riders in Pangasinan. So dito sa amin, walang discrimination. Any brand, any CC. Kumbaga, walang discrimination. Everybody's welcome. Kung gusto mo, naghahanap ka ng brotherhood, naghahanap po kayo ng kapatid na mahilig din mag-ride, everybody's welcome. And ito ang importante, yun, ayaw namin masira sa pera. So, imagine nyo, ang isang club na wala namang budget, pero tignan nyo naman kung paano mag-organize ng event. So, naging successful yan because of the effort of our Vice President, Brother Tomsky. So, syempre, hindi rin naman magiging successful yan kung hindi tayo sinuportahan ng mga sponsors natin. So, thank you very much, Wanson, Kobe Motorcycles, thank you very much. At syempre, sa mga nagbigay ng contribution by heart, si Brother Box. I call him brother kasi ayoko talaga siyang mayor para walang boundaries. Dito sa atin kasi gusto ko pantay-pantay lang tayo, brother lang tayo. Sabi nga ni Brother Jet Pahet, huwag mo ko tatawagin PD. Gusto ko bro lang. Di ba mas masarap? Kasi walang boundaries. So dito, since member kayo ng Big Bike Riders Pangasinan, mas maganda, wala tayong posisyon. Wala tayong title. We call you brother kasi we welcome you here as a brother. Hindi kami nag-initiate, hindi tayo nag-rito, di ba? Hindi tayo nagpaluan dito. Hindi kami nagpalan dito. Kumbaga, if you're a good people, if you're a good person, and you have a big bike, say pa. Teach me
mga kaibigan, tapos na. Uuwi na. Tapos na yung first anniversary namin. Uuwi na mga kaibigan tayo. Ingat, ingat kuya, ingat. Ingat, ingat. Boss, ingat. Thank you sir, ingat, ingat. Thank you. Uwi na mga kaibigan. Tapos na ang aming first anniversary ng BAP Philippines. Thank you. Dito na tayo na naman. Tapos biyahe na naman tayo ng Manila.